Sa previous episode, ang lalaking si Rekiro na may codename na Sanrako, ay napatay ang final boss sa isang trash game at dahil dito ay natapos na niya ang larong ito kasama ang babae, kaso lang pati ang babaeng kasama niya ay pinatay niya rin. Isang babaeng may crush kay Rekiro ang palihim na sumusunod sa kanya sa laro at ginagawa nito ang lahat para mapansin lang siya ni Rekiro, sa isang store hiningi ni Rekiro sa may-ari na bigyan pa siya ng larong trash game para laroin na niya ito kaso ni recommend ng may-ari kay Rekiro na laruin niya ang hindi trash game at subukan niya ito baka magfit ito sa kanyang panlasa. Dahil sa larong iyon ay ginanahan agad si Rekiro at nagpas na maging malakas at maging pangunahing player sa larong ito. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, nakikita natin si Ray sa kanyang kwarto habang siya ay nasa laro, at ang kakaibang stalker na ito ay naghahanap kay Rekiro at tinatanong niya si Yamamoto na nagsasabing nakita niya ang lalaking may ulo ng ibon. Ang baliw na babaeng kasama ni Yamamoto ay gustong tapusin si Ray dahil sa palagay niya ito ay halimaw, pero ipinaalala ni Yamamoto na huwag niyang saktan ang ibang manlalaro. Ipinaliwanag ni Yamamoto na si Big Bird ay pumunta sa Second Dale matapos matapunan ng lason mula sa Python, malinaw na siya iyon sapagkat walang ibang manlalaro na nasa tamang pag-iisip ang magsuot ng ulo ng ibon habang nakahalf naked, pero binanggit ni Yamamoto na maaaring nagpalit na ito ng kanyang kasuutan ngayon hindi makapaniwala si Ray kung paano natalo ni Rekiro ang ahas ng hindi pumunta sa unang bayan, pinasalamatan ni Ray ang dalawang chismoso sa pamamagitan ng pagbigay ng parting gift, na tinatawag na coordinate teleporter at agad siya na umalis. Nagkataon na hindi nila kilala si Ray, pero napapansin ni Yamamoto mula sa simbolo sa kanyang cape na siya ay mula sa isang clan na nakatoon lamang sa isang partikular na kakaibang halimaw tulad ng Gan, at ito ang Night Slayer. Ang mga kakaibang halimaw ay isang espesyal na uri ng mga halimaw na mayroong sariling pangalan at titulo. Karamihan sa mga ito kapag tinalo o nakuha ay agad na bumabalik ito bilang isang bagong halimaw pagkatapos ng isang takdang panahon, ngunit para sa mga unique na halimaw, mayroong isa lamang sa buong mundo. May mga balita na may pito lamang sa kanila sa larong ito, Ngunit ang mga kriteriya para sa kanilang pag-respond ay hindi alam at para sa bawat isa sa mga kakaibang halimaw na ito na tinatawag na kalasi, maraming mga top na manlalaro ang nagbubuo ng isang clan na nakatuon sa pagpatay sa mga unit ng mga halimaw na ito. Ang mga kalasi na ito ay sobrang rare, pero ang tunay na isyo dito ay kung gaano sila kalakas at isang taon na ang lumipas mula ng magsimula ang laro subalit kahit na may higit sa 30 milyong mga manlalaro ay wala pang isa ang nakakaya na talunin ang kahit isang kakaibang halimaw. Pabalik kay Rekiro, napagtanto niya na nakaharap na siya sa isa sa mga napakalakas na kalasi, natutunan niyang ito ay ang kakaibang halimaw na katulad ng Gand, ang Night Slayer. Iniisip ni Rekiro kung gaano kalakas ang mga munting goblin na nakaharap niya kanina, Ngunit pinatay lang sila ng kakaibang halimaw na ito sa isang atake lamang at wala siyang magawa kundi tignan na lang ang malupit na halimaw, dahil siya ay tiyak na mamamatay kapag tamaan siya ng isa lang nitong atake. Subalit hindi ito naging kontento at agad siyang naglakas loob at doon ay nagsimula siyang umatake, na itaguyod ni Rekiro ang kanyang sarili sa sandaling panahon sa pamamagitan ng pag-iwas, pero hindi nagtagumpay ang kanyang pagsusumikap na mag-counterattack sa loob lamang ng mga sandali ay nararamdaman na ni Rekiro ang epekto ng matinding labanan, ngunit nagpa siya pa rin siyang subukan ng mga asar sa halimaw sa pamamagitan ng pagsasabi, na hindi masyadong malakas ang mga kakaibang halimaw tulad nito. Pero sa katotohanan, alam ng bida natin kung gaano kalupit ang halimaw na ito at nakikita na niya ang kanyang katapusan, ipinagmamalaki pa niya na inubos niya ang buong gabi sa grinding, dahil kung hindi niya natutunan ang skill na Perfect Perry ay tiyak na isang virtual reality ghost na siya ngayon. Ang Perfect Perry ay nagbibigay daan sa kanya na iwasan ang pisikal na atake ng kalaban kung ito ay nag-activate sa tamang oras. Nagpapatuloy ang walang tigil na atake ng halimaw at muling napagtanto ni Rekiro na halos natatamaan na siya sa mga atake nito at alam niyang kailangan niyang ibuhos ang lahat ng kanyang makakaya, upang magkaroon ng pagkakataon na manalo at sumugod para magatake nagpalit si Rekiro ng kanyang sandata na Voril Choppers na nakuha niya mula sa isang rabbit, at isinabay niya ito sa kanyang kakayahan sa paggalaw upang magland ng isang critical strike, kaso lang halos walang epekto ito sa halimaw at patuloy nitong binabato ng mga atake si Rekiro. Nagpahinga sandali ang laban ng mawala ang Night Slayer, pero biglang nagbalik ito upang magland ng ilang mga atake, at bigla namang nag pagkatapos ng ilang sandali. Nang matakpan ng mga ulap ang buwan, bigla itong umatake sa likuran niya subalit ipinakita ni Rekiro na kaya niyang makipagsabayan laban dito, dahil sa natutunan na niyang iperpekto ang kanyang perfect parry sa tamang oras upang iligtas ang kanyang sarili mula sa pinsala. Nagbalik ang halimaw sa harap ni Rekiro, ngunit kitang kita na siya ay nag enjoy habang napapatawa ng malakas, doon ay nagpapatuloy ang laban habang patuloy na naglalaho at sumusulpot ang halimaw. Saktong nakakatama si Rekiro sa kanyang mga atake, kaso lang nagpapakitang ito'y may mas matibay pa na balahibo kaysa sa mga kaliskis ng Ponytail Python. Halos limang minutong walang tigil na tumatanggap si Rekiro ng mga atake subalit ang kakaibang halimaw ay labis na matibay. Isinagawa na ni Rekiro ang kanyang daan-daang mga malalakas na atake, ngunit hindi siya sigurado kung nakakapinsala siya dito at ang kanyang Versal Choppers, ay nagsisimula ng masira at malapit na sa mint condition at unti-unti nang nagugunaw. Tiyak si Rekiro na kung hindi siya makakahanap ng mas malambot na bahagi na maaring tamaan ng kanyang atake, malamang ay tuluyan ng masisira ang kanyang mga sandata. Kinikilala niya na ang halimaw na ito ay labis na malakas kung ikumpara sa kanyang kakayahan, ngunit iyon ang eksaktong gusto niya at iyon ang nagpapaganda sa Shangri-La Frontier, isang god-tier na laro hindi nagkaroon ng mapayapang oras ang ating bida habang iniisip niya ang mga nakakatukso at nakaka-excite na pagkakataon na nagpaparamdam sa kanya, na parang siya'y nasa apoy habang ilan pang malalakas na atake ay nagagawa niya. Ipinahayag niya na hindi posible na sumaya sa isang laro ng higit pa, isa siyang manlalaro na nakarating na sa walang katapusang bilang ng mga laro na puno ng mga bug at hindi pantay na mga halimaw. Alam niyang walang hitbox at bug ang halimaw na ito tulad ng sa ibang mga laro, kaya't walang pagkakataon na sumuko siya ngayon at nagawa na naman ni Rekiro ang isa pang malakas na atake, ngunit ito ay hindi gaanong epektibo. Naitulak siya palayo mula sa kasalukuyang distansya ng halimaw, subalit ito'y naglabas ng malakas na sigaw na nagpaparalisado kay Rekiro at muling natakpan ng ulap ang buwan na nagpapalitaw sa halimaw at pagkaraan ng ilang segundo, si Rekiro ay nagulat nang makitang nawala ang kanyang mga paa. Wala nang kaalaman si Rekiro sa nangyari, pero napagtanto niyang ang pagtanggap sa realidad ay sobrang sakit at habang siya ay bumabagsak, tanggap niyang hindi siya agad magaling sa mga bagong kasanayan niya at di niya rin iniisip na ililigtas siya ng isang misteryosong high rank level na manlalaro. Alam niyang walang ganun na mga eksena na magaganap, pero napagtanto niyang hindi iyon ganap na totoo sapagkat sa kakaibang paraan, matapos ang isang pinsala tulad ng natanggap niya ay may isa pa siyang natitirang health point at hindi alam kung paano nangyari. Ito ay isang himala at pinupuri niya ang kakaibang halimaw dahil sa sobrang lakas, pero ipinakita niya rin na ang kalupitan na ito ay inimbento ng mga developer, ang halimaw ay eksaktong kasing lakas ng inaasahan ng mga gumawa nito. Ipinahayag niya na ito ay maaring matalo rin at sa sandaling iyon, nagsagawa na si Rekiro ng kanyang desisyon at di na niya iniintindi ang huling kalaban sa laro o ang kwento nito, baka hindi na rin iyon mangyari ngayon pero ipinapangako niyang tatalunan niya ang kakaibang halimaw balang araw. Si Rekiro ay nagsalita ng direkta kay Ligan at ito ang Night Slayer, at sinabihan itong siguruhing walang ibang makakatalo sa kanya bago siya, ngunit bago matapos ang lahat ay inatake siya ng malupit na halimaw, at makikita natin na may sumpa na tinatawag na Like Against Mark ang naganap. Ilang sandali pa, nag si Rekiro sa second deal at natuklasan niyang ang sumpang ito ay hindi nagpapahintulot ng paglalagay ng kagamitan sa bahagi ng katawan na naapektuhan ng sumpa sa mabilis na pagsusuri ng kanyang katawan, halos sakop na ng Legan Guns Mark ang buong katawan niya, kaya't hindi na niya maaring ikabit ang mga gamit sa kanyang torso at mga binti. Ipinahayag ni Ruro ang kanyang frustration sa isang sandali at sinumpa ang halimaw na wolf sa pagkakapinsala nito sa kanya, isa itong sumpang patuloy na nagbibigay ng problema, isa pa dito ay marami sa mga mababang antas ng mga halimaw ang tatakbo palayo sa kanya dahil na rin sa kanyang afflicted character. Ang mga usapan nila sa mga NPC ay maaapektuhan din, at ang afflicted na bahagi ng katawan ay magkakaroon ng resistensya sa mga epekto ng mahika, ang tanging paraan upang alisin ang sumpa ay sa pamamagitan ng mga dasal ng isang santo o sa pagtalo ng caster ng sumpa. Dahil sa lahat ng masamang balita na ito, nagpasya si Rekiro na maglanghap muna ng sariwang hangin bago tapusin ang kanyang sarili at doon, kanyang inilabas ang malakas na sigaw habang sinasabi na ito ay ang uri ng sumpang nangyayari sa mga basurang laro. Habang nagtataka ang mga tao kung ano ang ginagawa ng taong nakahalf naked, doon ay kalmado niyang inayos ang kanyang sarili at pagkatapos, ipinapaalala niya sa kanyang sarili ang tatlong prinsipyong natutunan niya mula sa lahat ng mga basurang laro, una ay isang pasensyosong isipan, pangalawa ay ang di mabilang na diwa, at pangatlo ay ang malamig na paghatol isang mabilis na pagsusuri ng kanyang mga estadistika ay nagpapakita na ang mga manlalaro ay nagkakaroon ng maraming karanasan mula sa pakikipaglaban sa isang kakaibang halimaw, na nangangahulugang siya ay nag-level up ng gusto. Pinaigting ang kanyang mga kasanayan at nakakuha pa siya ng maraming stat points na maaring idagdag at matapos niyang ilagay ang mga puntos, na pagtanto niya na ginawa niya ang sarili na isang glass cannon na posibleng mamamatay sa isang tama lang. Wala siyang ibang pagpipilian, dahil hindi niya magamit ang dalawa sa apat na pwesto para sa kanyang armor, ang paglalagay ng puntos sa vitality ay parang pag sa dagat, at gayon din sa kanyang HP. Bukod pa dito, ang kanyang pinakamahusay na estadistika ay 65 sa luck, at naisip niya na ito marahil ang dahilan kung bakit siya ay nagkaroon ng pagkakataon na mabuhay ng ilang sandali na mayroon na lamang na 1 HP. Nagdarasal si Rekiro na sana'y may magandang may dudulot ang kanyang kapalaran at umaasa sa kapalaran para sa tulong at sa oras na iyon, may isang napakagandang kuneho ang bumagsak sa kanyang ulo. Mukhang kakaiba ito mula sa mga nakikita niyang kuneho dati, at nagtataka siya kung pwede bang gumala ang mga halimaw sa loob ng mga bayan sa larong ito at ang malahip-hop na kuneho ay biglang umalis kaya't sinundan ito ni Rekiro. Nakumbinse siya na base sa bihis nito, Maaaring magkakaroon siya ng espesyal na item kung mahuhuli niya ito subalit sa oras na parang malapit na niyang mahuli ang munting hayop, biglang gumawa ito ng pinto at nagbigay sa kanya ng isang mabigat na tingin habang ito'y tumakas. Binasa ni Rekiro ang mensahe sa pinto na nagsasabing ito ay isang kakaibang sitwasyon at isang invitation mula kay Rabbit Tuzak. Naalala ni Rekiro na nababasa niya ito sa site ng laro at ipinaliwanag na sa SLF may malawak na pangunahing kwento tungkol sa pagsasalaysay ng mundo, ngunit mayroon din itong maraming side quest. Isa sa mga ito ay tinatawag na mga kakaibang sitwasyon o mga misteryosong sitwasyon na mga hindi alam ang oras ng pagbubukas, lokasyon, nilalaman at mga flag. Kaya't ang mga kagamitan, kasanayan at mga spell na maaaring makuha sa mga kakaibang sitwasyong ito ay sinasabing nasa napakataas na kalidad. Binuksan ni Rekiro ang pinto at nag-iisip kung saan, ang pangyayaring ito ay karaniwang hinahanap ng mga desperado na mga klan na naghahanap para sa mga kakaibang sitwasyon gaya nito, naglabas siya ng tawa dahil sa kamakailan lang siya nagkaroon ng pagkakataon na maranasan agad ito. Nagpasya siyang ito ay bunga ng paglalagay niya ng kanyang mga punto sa lock at nangako hindi palagpasin ang pagkakataong ito ngunit pagkatapos niyang pumasok sa pinto namatay ang kanyang kasiyahan ng malaman niyang kinakailangan ang antas na 80 upang makapasok dito at siya ay antas 28 lamang. Pagdating sa loob nagulat siya nang makita na ito ay isang mundo na puno ng mga kuneho at kasama ang kanilang minamahal na mga carrot kinabahan siya na baka nakapasok siya sa teritoryo ng isang halimaw at doon ay agad siyang binati ng maliit na kuneho na siyang nagunjok sa kanya na pumasok. Nais nitong makilala si Rekiro at ipinaliwanag na ang buong rabbit tuza ay sobrang excited sa kanya at ito ay dahil sa kabila ng kanyang mga personal na kahinaan, si Rekiro ay nagkaroon ng lakas ng loob na lumaban sa Night Slayer ng mag-isa, at dahil sa siya ay may kasanayan na makagawa ng perpektong critical strike ng hindi nagkakamali, si Rekiro ay naging buhay na halimbawa ng Vorel Rabbit Soul. Si Rekiro ay nagulat sa kasiglahan ng munting kuneho, at sinabi ng kuneho na nais niyang maging katulad ni Rekiro subalit mabilis na sinabi ng ating bida na halos hindi man lang niya magawang mahiwa ang kakaibang halimaw, ngunit ipinaliwanag ng kuneho na dahil sa ang halimaw na iyon ay sobrang malakas. Tinawag nila ang halimaw bilang Night Emperor at ipinaliwanag na ito ay isang kaloses na kayang kainin ang mga wyvern ng parang merienda sa tanghali, ang pagpasok noon ni Rekiro at ang pag-uusap nila ngayon ay nagpapahiwatig na si Rekiro ay nasa ilalim ng proteksyon ng Divinity. Labis na namang hapa ang hip-hop na kuneho nang makita niya ang mga marka sa katawan ni Rekiro, at nagpapakita na ang Night Emperor ay hindi ito turingan na basta-basta na lang nahalimaw na isang kagaya niya. Hindi maihiwasan ni Rekiro na mag-isip kung may maliba sa utak itong kuneho na ito, at naalala na isa sa mga katangian ng Legends Mark ay ang epekto nito sa mga usapan nila sa mga NPC, inaanyayahan siya ng kuneho na makilala ang kanyang boss subalit si Rekiro ay napaisip at nagtataka kung ito ay isang trap o panggigipit dahil sa mga buhay na nasira niya. Pinabayaan lang ng kuneho ang kanyang tanong at ipinakilala ang kanyang sarili bilang Emil, Medyo matagal bago sumagot si Emil at nagsabi kay Rekiro na ang kanyang boss ay hindi interesado sa ganitong mababaw na bagay tulad ng paghihiganti. Ipinaliwanag ni Emil na habang maraming tao ang bumisita sa Rabbit Tuza, si Rekiro pa lamang ang unang makakapasok sa palasyo at ito ay sobrang nakakagulat, ngunit naging excited si Rekiro dahil maaaring ito ay isang kakaibang sitwasyon na alam lamang niya. Ipinahayag ni Ricky Rowe na siya ay nag-alala nang makuha niya ang mga marka mula sa kakaibang wolf, ngunit tila nagbabalik na ang kanyang kapalaran at inihatid siya ni Emil sa kanyang boss, at nagulat si Ricky sa malakas na presensya ng boss na ito. Kinilala si Ricky ng boss bilang ang taong pinagtulungan at pinatay ng kakaibang halimaw na tinawag nitong tuta, ipinaliwanag nito na ang mga tao ay nawawala ng kanilang voral soul ng labis-labis, kaya tinakala niya na sila ay wala ng pag-asa. Ngunit ngayon, natuklasan niya na may isang may potensyal, at nagulat si Rekiro nang humiling ito ng bahagi ng kanyang oras at ipinakilala ng malaking kuneho ang kanyang sarili bilang ang boss ng Rabbit Tusa na may pangalang Reset. Kaso dito na nagtatapos ang ating recap, maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.